Marapanap na yan. Lagi nga, magbigta nga ito sa pinayaan na kaya banday rin doon. Mano dyan ito ko mga ko. Layo. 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 Paano takpag na sinilay ko? Isa ay bigay o di ba? Best of 7 naman. Wala pa ang ngayo. Best of 7 na ako. Bubuno na ito dito. Diba, tuyo di kami ko na nag-aaral sa Lehan, guru ha? Tapos na-inject si ano, isa injected si Draymond Green, yung sikat, ayun, ayaw ng awang. Dari gunung Was, okay.
What? Ka? Kaya di ba? Luwa na kaya ba ang person nga na yun sa defense? Eh, oh, luwang mong person na pagkakas ng team sa gikawa ka ninyo. Oh, iya pa sa ako. Pero kalaban pa. Jura. Arin, kalaban may? Kalaban may? Para sa ro. Kalaban may? Yun na. Nakapay. Yung ano? Gaurus. Gaurus. Pangarap. Nakaping. Gaurus. Lagi na paano? Ayun ba? Yung talagang team eh. Tarantado nga yun. Ginabo. Ay! Taro. Pre. Ay! Look. Kita.
Kinabangabangan ako sa radyo. Kinabangabangan ako sa radyo. Kalaban niya, H. Weezy. Ayun na yun. Dito ka na yung buka. Kuya, yung pano na pala. Utang ina nga yun. Nagirit ba ba din ni Jippy Bagit? Ako kaya akong talingan. Iniwan yung babae, iniwan na pingpong saro. Sarap pa yun eh. Hindi-stop ko niya. Sarap pa pa, tapil niya taan. Wala ka bebesahan. Kaya ako kayo mag-program. Verify? Pamabayin. Pamabayin. Lulutuan ito. Ito ko naman lang ito. Ayun mo tumara. Skin ito. Tingnan mo, pat. Babae ito eh. Weezy. Ay. Ang nagisa ano? Eh? Unang Zeno. Bakul na Zeno. One. Zeno, si ba Zeno? Ito nga rin bang Zeno tunay? Eh? Bakul na galing Zeno. Eh, nabigyan sa ano, pusyang, natulayan mo ba sa bang? Bang. Lahat doon ako po, kami nag-doon ako. Ayun. Okay. Diyan pa ba din dyan sa likod mo, Faye? Sa loob, si ano ito? Dan. Sa people. Yun sa rumeli ko. Ginaw nila, putang ina, patray kayo pa, no, dito na ako po. Diyan, buta ka, hayop ka. Tangayip lang dito pa siya. Hindi ba daw sa kadaw? Dali mo Kaya kaya. nga, magkatulog pa rin yung yaw. Now, ready, kumulik. Box split, ready? Ba? Box split, gano'n naman agad. Yung nahayo.
maayos na ng warat ako. So, sila po. Nangyari sa bang. Babaw? Nasulat mo daw? Uy? Kaya na yan. Yung biti sa may ano, bang, gilid. Hindi nga boundary. Ayaw di si Tulo. Ay, May bang, gilid. pinapalagan mo na. Palaga na ayos ka daw, nakutulusin ka. Todo kayo. Ano ni? Ang baso. Yung Jill. Alam mo kung labo mo. Karoon pa yung Jill, oh. Putang hayop kayo ba yung Jill, oh, Linda? Tapos si Ria. Sige ba? Hindi ka sabi ng Ria, oh. Hindi na yung may kamay ko ba? Kalit, si Patrick. Iwas-iwasan mo pa ng hayop. So, ikaw na ito nakagrino. Sige pa, sige sinapat. Sa to sabi, ako na. Ito sabi, open man. Number 3 ka? Hindi ka na dito sa ano. Uy na. Open man sa to. Kampi ba? Diyan, duwan-duwan sa ro. Sige na yung tulad ako dito sa may red. Bila ka? Hey, dua. Open man. Hindi ako. May ano? Nalilimali, ere. You know. Ang gawin lang sa gawa. Nakapagkabago na ayun. Ang inang hayop. Duwa-duwa na naman hayop. Nagbabanat sa kuya. Ima daw na. Yung mga kapapos yun, wala ka din doon. Wala ka mga ito. Basta kami. Ngayon,
Mga nagkawasan na. Meron ako. Gusto ko na mga TikTok. Yes, okay. Ano hindi ko piniti? Yung na nasa road. Yung pala Ria, tapos yun ang Gino. Ano ba ang nag-game? Gusto mo ako kapigyan? Puta, apa? Mana yun? So, nice one. Ubus, lago. Ang kinangayos na nabuhay ko. Tayo kayo dito. Ay, gusto ko na kaya ako. Video. Papansin ko, dua. Ang lupa. Nakulong! Ang Nagsabay na Ria, tapos yun ang Gino. Ay, huwag makangali. Ano ka? Ano? Gusto. Dua. Ano pa ini? May papadugo. May papadugo. Ay, tutok mo yun ang lipat. Puta. Yari. Yari sa tutok. Puta nga yun. Madala ko na ng research. Kaya, Minecraft. Daw ng duwa ko tao, may ano. Hindi ka pa naman YouTube. Lola. Pag ako hayop, di ako kaya sa mga hayop. Tangkano. Ulo ka, ulo ko lang mga hayop, pre. Pre. Di ako kaya di mo. Sige, siya ako ng tao na ba? Bakit ang mga sa ano? Bak? Ay, program.
Okay. Roblox. Nakakuligay ng mga ayos na. Yung apat-apat. Nadagdagan na pa na. Hello. Pat, pala, sino na to si, Queen, nagkakawat, punod mo din. Balik ka na. Hindi sila taka. Ako, parang ako hindi kakakawat sa buhay. Lawin ko. Na. Coming. Okay, Ma'am Flamingo. Huli na nga. Yung karagdagan, ayun pa. Suduan mo tama tato kay wala yung biglang instant so ano ka kasakit ka iba mo ano. Pero po sa ito na Wala. Bago na naman. Pinagdong suda sila.
Magbabago. Mamaya. Basta pa mamaya.
Ay, bago ka! Ang ina mo, nang mag-aaway. Ano yung ipat? Ha? Why, yun eh. Yeah. Ayan, ito yun.
charger daa. Ah, kuya. Uy. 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 Yan. Ano? Charger Yan daa. sa iya. Okay na po. Bago rin so, ano ko. Tingnan ko ha. O, bakit isa ko yung Paano makakot mo? Ding! Bakit nila? Ano na tawag mo yung Baliw. Kawato ko yun natin. Baliw ko sa inyo. para ikutin mo yun. Ha? Umang kasi dyan, dari mga speed day. So ano ba na? Yan, Ray. Lala, so ano mo? Tapos mapapasa. Alam. Hindi nga ba kung kaya? Yan, Ray. Kaya ba? Mali na kamalaki na. Dira, dira, dira. Kung naman sunod na ako. Dawag. Uwi na eh, naglagot na.
Oh, the remaining na to your blood bar, yeah? The remaining is ano? So, guys. Ah, ikaw na country. Wala ko na Labo na ba? Ang maas. Yung to, mamo na. Ka na, i-click na mo to. Ano, pag nasiba ko sa kote, Yun na, ano ayos na. Kumain na gusto. hindi bukan. Model ko ko. Yan pala kasi. Yung, model ko mo, sige. Pagkatabi sa to, Pabitawan.
Oh, can you Shit, bro. Hindi siguro. Nothing wrong with that. Oh, alright. So, yeah. Quando que não é bonito? Vamos ser cuidado. Mas eu quero ter pati. Ano? Pag March kami, dapat din. Kuya, yan eh. Or Bari di bisa magpagawa. Ako daddy. Power. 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 Power.
So, kita ko yung siya. Yes. Sus! Hindi dali. Music ka. Woo! Original mga. Yeah. Yeah. Back mo ka. Ito may top. Yeah. Yun na itong queen nito yung may XBI. Yan ta. Oops! Hindi na bigyan na wala pa. Oops! Marami kayo. Woo! Ha? Nagaganda ka pa? Nagulo. Nagulo. Tama na yung ako. Hindi pa, hindi ka ba sa speak. Sugod ni. Tama na. Tama na. Diyos, pero kung shot. Ha? Ano? Ay, yan, sir. Behind the floor. Ano mo na? Sabay puso. Nasa loob? Sabi,
Come here, come here, come here, come here. Sure. Oh! Got all. Ah. No. Kasi putang di na kalit tayo dahil siya sa bubulyan. Yung keyboard niya, kung dito mo nito, increase. Makipagkaibigan lang tayo. Orang-orang. Gas ko sa nagpiri. Ang stats, ano mo pa score mo mo pa nagdagdag mo pa na Ay, pero ko na. Ayun. Boy, boy, isang cellphone. Yung cellphone ko, hindi ka lang pwede. Wawang, yung pagkawalan na, yan ito yung, Appreciate. No. Magimot ka pero marami na marami. yung, Oops, that's big ears. Silent day.
Balik sa Venezuela. Yeah. Ano kasi, ano ka? Ano, ano? Teka na, ano? Teka na, ano? Teka na, ano? Ano ito? So, inano mo, binay pinost. Ay, ito, terminal. Dua ka bilhin ko. Bilhin. Hindi ka. Yeah. Sana. Nakawat ka pang hindi. Ha? Nakawat ka pang hindi. Ha? Wala? Ano ka po na? Ano? So, dahil pa. Dahil ang trabaho ka magka.
pagtrabaho. Wala ko nga magaling lang ba? Mabasir ang sabi. Siya na biglang ga. Ayan, ito pa. Kaya nga dyan pinili gusto. Iyan naman tayo ko ng mo. Okay, wait ako. Ano? Sugulo ng Kings. Pero wala na. Yeah. Yeah. Kaya may ako nagdamdaman. Ano? Dali kaya ako doon yung mga ano. Kaya may nagdamdaman. Kung tatawag ko naman, magabilis ko. Yan, siya na iyakalawa. So, Pero baka ako na dalawa. Iyo, kung gusto mo. labo. Baba, wala ka dito. Tawag na mga sige natin. Dahil lang natin. Sige natin. Ano yung Pero hindi mo ngayon yung maulit ng Wala, mag-giraw, isa ko. Iyo, wala.
culture siya. Anong ba? Eh, yun ay, wow, Denver Wolf, buko mo lang ka. Parang dyan na tumilig yung comment up with that na. Oo, may ito ano. Yung baga sa minubo. Eh, yung sa may yung mo, may ito ano. Comment up with that. Mga good time ba yung tulong sa may bali. May goy. Pura po doon dalawa. Hindi naman ako. Okay na ako. May mga picture ka doon. Kaya nagpunta ko. May mga picture ba? Naubos niyo mo. May din ako. Sir, ano ito ba pinili? Wala ka ba yan? Deg, Pura talaga. deg. Wala no. Ano yun niya? Huwag mo. Kasi mga level niya siya na Hindi na mabaw sa dito. Sino mo ito? Tumikaw din. Yung sabon niya pa. Tumikaw din. yan. Wala siya naman. Wala. Parang siya, nagbulag, nagbulag. Nagbulag ba siya? Ayun. Iniwan mo. Dati, mahirap na yan. Mura ko din yan. Tumikaw din. Hindi mo pili. Dito din. Hindi ako dito. May dito. Ay, okay na.
buhatin na, hindi po, ito, bigla, ibubulog sila mo, sa LTO. Sige, ano doon, ano doon? Bulog sila. Ayan lang ako. Medyo sipag-sipag na buhay, kasi talaga na pinag-sipag. Sa TikTok ang camera. Tanga nga yung magusto. Bubuang nga yung tanga talaga nga eh. Wala yan.
Alam. Ako na.
Sa pa, slow. Parang yun na yun. Tayo magbagay na yun. Yo. Mama. Ito. Ayelo. Kayo nandun. Ay, pupulit na pala sa buwan. Ay, kailan po.
Nagla ko. Say na. Alam mo, kaya lang ako to. Kaya may tulog na lang. Ano na lang? Aba, so, kaya lang sa ako. Then I know what it is. Tapos na, ikasok ko ay bigla ng kagat yung mga player. Tapos na player. Pero yun na, para dumaan siya kahit kinala. Hindi ako ginawa na doon.
character na ito. Kailangan niya. Andun pati dito mga kabayan na mga yun. Kasi ano ang baga siya din ang baga siya din magkikaroon mo yung pinasa yung ano ito ni bro dito na kapali nakatapos pero siyempre mo mo sa yung yan ako na namin na patay ako na ah jangan naik Pythagoras ngambil itu terus mulai bakal mana saya dia dapat kasi na nagbubuhat ay lima. Pero kasi dapat nag-iibig. Long championship all kanayo back-to-back night sa kanya sa 11 square tapos ito sa 16 tapos 2020 kanga ano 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 para mag-join ka sa night ay dito na night Nasabay ko rin din sa call. O di ba ganun ka rin nga, kaya maprimog siya ka na mga mga ay, binawa siya, hindi ka, di so, ano, subo ko mo ni si Kristo na. Ko, iya, pa man, yung video na like, alam mo, kaya nga may nito mo, kaya nga. Dapat na oo. Kalau mo kaya nag-grade ka, pwede na ikaw na yun. Kaya kung nasa ano ko na yun. Para sa pagkain tapos ano ayo kari technology so ko na goal
Ano man sa mga idol ka? Siya pinakamakon na rin. Ano daw siya, anong September 8, Will, size ka para ano kay Will? Isang lang kay Will. Si ano, Abdul Jabbar, panagaon mo, si Abdul Jabbar. Kaya kapatid sa ano, na sila, hindi man lang nila. Ay, kanina mo, Jordan Craig yan dati, nagkakawat yan, kay Jordan. Jordan na kanawang dati. Ano sa rin na hindi? Hindi ka daw kasi ano nila. Saro man lang, saro man lang. Ay, dahil daw naman ka. Ito pa kasi yung sintong pagkagawa mo ang mga. Jadi itu kalau tahu benar di luar itu di luar jauh ni. Baik. Murado na ako yung sinusunod. Depende. Murado na. Depende. Depende sa mga. Murado na ako. Kaya trail, dito, 19 grade, ang ano niya, depende ang murado, subok mo, ang bilas, depende sa akin, pero nasyon din ko. Yung man, magka-score mo sa salita, tapos sa mga perimeter, ay pinag makawag niya kung ano, pwede siya gawin sa ano, yung sa reverse. Kaya ano, depende ko din yung sa kanayeng, kita ka na sa ano mo, bakit? Magsasabi ko ay kubistado, wala lang tanga. Wala tanga sa jari. Ini yang lain. Para kasi wala mong ikarin. Ha? Masaya ang ikarin. Hello. Ay, kurang pa tayo. Hindi pa mata pagpakikara din ang matabal. Para pa tayo ikarin din ang matabal din. Isa yung you know, mas agari, masaya naman. Ay, kung sabi ko si Clayton lang. Sawan.
Ambon nila kami sa pwede po sa Lagi ka naman meron ako na kaming dua.
Bali ko nito mo. So, tunay. Dahil ma-pretos. Medyo na ako natutos. Ika. Ayan, natutos. Ako na siya. Nakaugas na ako.
Documents ito download. Periodic ano ito? Napalokin mo yung Hindi ko ilang. Ah,
Blah, blah, blah.
Oo. Ano din ka talaga mga tao? Puta nga rin. Magpapalo na. Or para sa outload. Diyan ka lang daw.
kaya ha? Medyo self-business ha? Sige ito? Pwede. Ang pwede tayo Yes. Sige mo lang kuya. Ano yun? Islarong ko po ba lang? Oo, pwede mo lang sa notebook. Gagaw,
Okay ba yan? Una. Run. Yes. Diba? Yeah. Kaya. Kaya. Or okay.
Parang kala mo sa ano siya, yun, marami. Ilag lang kami tulong. After sinash, at ako magsibungaw, at siya sunod, pero ako sa layo ako sa ng sunto. Hindi na kalawan dito mo. Ha? Kasi, ito sa Nuki, nagapati mag-rapito. Layo ko ko, pag madulog ka, nagapot. Hindi, ito, sinagot ko sa sunto. Sunod ito. Ay, paano ba rin yung ha? Opo, that's wrong. That's right. Ayun. Lumpia nga. Ay, yung sa ngayon ay cash one piece. Kailangan niya?
Kaya ko ka rin. Eh, ayaw siya, eh. Ha? Ano? Kasi dili. Ano mo si, ano mo ang just nagpalili? Ay, kaya ni. Ano mo, ani? Ano mo, ani? Ayan. Ayan. Eh, speak na namin dyan, eh. Oo. Pansa din nila. Ha? Kasi ayaw, wala man. Kami, bigla ko tanga ni, tanday ko aram, sabi ni mama mo, wala man na lang trabaho. Wala man, ay siya, Manila, mabiyo mo na kung tayo, work na tayo, duman. Wala, wait lang, ang tanga. Kan babae. Tayo, duman. Work trabaho. Grabe. Ano nila? May pira ka? Ha? May pira ka? Siguro ka Kaya, lang. kaya, pinili, pinili. Hindi mo tayo nagkaroon trabaho. Ito ko, ano mo, sabi mo, may ko aram ka, sabi ni mama mo, wala man daw trabaho. Ako lang ako trabaho. May printing Sabi span ka. ko naman. Sabi niya, sabi ni mama Ako lang ng tingnan ng trabaho. Kaya ang Kung bukod pa siya, niya, kursi, kaya po. ubo ka na Dito sa bilyan, dito sa bilyan. So, ayun pa. Bumalikan. Sorry, dog. Agul. Yan tinagapin niya. Ano yun? Ito, pakyaw na kape. Pakyaw. Strawberry one. ay, ito mo ka. Ito na yan. Dito. Yung mas dito lumpia. Di ba tawag?
kabila ko. Ina. Grabe na. Ano ka na? Basta pag nagdidig ka, kada ipagkagatin ako. Sige na, guys. Baka kabila. Sige, basta pag nagdidig ka. Ikaw wala ko, ano ba yan? Kabila, okay. Ako lang. Aro, dapat nagito na yun. Di piniling si Di piniling si Pacquiao. Gusto kita. Meron ka, binabalikan ang mga exposure ko. Meron ka, ako nabihan mo na. Hindi si Johnny. Tulad ako. Ay, napalunod si Janet. Ano? Sila nagkata. Ano sinabi? Ay, lang block na ako ng Sound of tingin. Katawa ko lang. Okay. Katawa lang. Diba? Mari di magkailipan, kasi si Ronaldin, yun na, hindi ka magpapaliga na. Ay, nagsin mo? Sige siya, ikaw nakatawa na yun na. Siya ka tayo na, pero ito yung 160. 160. No. Kung nakita doon daw. Ay, Sabi ko kayo nga, ay,
anong run ko? Yung kapon ni, Ismaili. 2000 ano pa ini, 2014-15. Yung account na ini. Alay na mo talaga yung mga lagi. Yun, kay Kuya, paano nag-ibo. Sila ni Pwede Kuya dati pa nga. So, kami ako. Di ba na-detest ko kung baka discover ako sa dulo mo, discover ako. Hiling-hiling mo yung may dito tayo. Balikan mo. Kay Labi Dubs na sulit to na kay Labi Dubs. Kay Labi Dubs, di ba ba ko kwarta gamit ito nagbabalik? Balagaw, may nagbabalik kay Joe yung pa. Naman, Kay Mau, puta po sa pag-jamming, may pang-ugmayo, Dane Trail, kay Labi Dubs, Sigon Trail. Sulit. Yan. Kim. Nararamdaman. Puro ko naman ako nga, yung pero... Ika'y papalapit na Iwasan mo ang nakita mo. Sakay ka rin nila pa mo. Aralin Yuma. Loren daw ito mga pangat. Ba't tinawanan dito? Ay, yung pang nagtao. Kaya ako nagtutulog siya. Lagi. Dala sa kami glass na pagka. Ay, din ako. Jai. Kami sa nandoon ni Jim kayo makasot. Nadali ka na ako mo. Pakuha, doon ako nilidila mo. Ginayo. Uy, uli. Wajib kanya na to, dumun sa demonyo. Ay, ganda. Wajib, matapos pa sa Granada nga ayo. Makulog mo na ayo. Noon, niya pa na nagtatangat sa mga uli. Ganito niya ng bata. Ay, ito, trala. Daw, guna. Kaya katapos, nililunod ko pa rin ka na. Ano? Kado, unon. Bakal, ito na nga ni. Ay, putang nga, yung pangit, pinag-pinag sa ulo.
Hirap nga ni Kira Subo. Yoy! Ang gumawa pangaran yan, sino kayo yun? Hindi ba? Di ako makamubulay. Oh, yan, isa doon, si Apollo. Galing ko ba? Yan. Galing ko yan. Sabi ba? Kinigingin. Nagkakanta nga yung Kin-kin. Kinkin na ano, Russell, di ko yung salita. Sa akin yan, nagkakanta nga yung Uhaw. Kasi, wala ko nakusan. Ibak yung sa ayok. Ay, tagparoon ako nga. Ganda ni Leram ko. Ganda ni Nado. Kapag mamasin Sana po ba? Ay, tinibang inaman niya na. Yun na yun. Eh, mahal ko may Pusang hayop na wala. ewan ka ko nalilig sa eh. Sira dyan ang buhay mo, Diego. Utang ina nakikinig ako. Yung silipon, yung Makulo din. Balik mo na eh. Ano? Lagi na dyan pag ginagsan. Demon kayo daw mag-grad daw ng ano niya. Sa Rio niya. Rio. Demon kayo daw sa Rio. Sa Rio. Malam niya ito. Bawa. Oh! Aray ko, magatulong! Kaya kung magkititimati. Sige, may kawa pang titimati. Bago.
rin. Kung pag umunat na yung tulupis na pa yung bituto. Eh, palag-paral lang. Sabi na kita pala yung babae. Nagpataw na sila. Oy! Dala mo pa rin. Wala mo pa ano. Bababa. Putang ina, wala piyobig na yun. Mata nito.
Thank you. Wala daw din. Huwag na lang. Kaya napagkumpul ka, magabi. Kung sila pinibigyan ko na bago sa bago
sa ulo. Ayos na ito. Ayos noon. Joke ko nga. Ayos na ito. Punta na mo siya para ito na dyan. Uy, di po ka. Yung puno ni kita, paano ni Kakroni? Yung tinuturo ni kita. Bisa promo din ka na. Wala yung problem ba? Liberator. Kasi puno, Grabe. eh, ano ba kaya? Kasi hindi na ano. Ano ko ba yung buo? Ano nga yung Makulit mo yung binigay sa kaya. hindi mo ka? Naku, nanin yung madal, may magkano ba ang pangalan nito ba? Ano? Anyone that you open the internet, Ano mo, pwede ko lang magtabi ng sila? Ano mo kaya yung mga kurma? Yung, dito, hindi na naman sila, pinagkurma.
You're the only forbidden stone. You're the only. Sabit na lang. Sobrang naman. Okay, Mili. Nagkumakusap na daw.
Paano naman dala kung may gipit ko ba hindi man nila ako? Pero, double na tao mo. Ayoko. Uy! Yeah. Uy! Eh, ba't pala daw ako nasin mo din?
Alam ko nga yung ako sa may fish na ako naman po.
Sabi ko nga, kulit pa ako. Pak, masalah sama yung Sa 19. Grabe.
Aquino. So, kasi pwede.
Hindi ko po niliwan. Ano yung brand eh? Dali daw. Ano yung sensitivity mo eh? Dapat ka ba? Ha? Picture ko sila. Scary. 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 Sabay. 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 Ang gumagawa.
Diesel ko na ko. Hello? Inside. Hindi ko yung po. Ano, nag-ready ba na? Ready ba na?
Uy, ako. Dalawa nila na eh. Eh, eh, hindi ako eh. Eh, no, no, eh, hindi naman. Hindi, hindi, hindi naman. Obvious wala ko.
Buti kami na, buti kami, gamitin mo siya straw. Pagdo ka, kasi magpapit ka mag-straw, mag-click ka. Mag-click ka, mag-click ka. Mag-pindating ka na straw. Ilan ko kasi yung straw daw. So, ang puto. May mga view sa kami. Diyos ako ng bumarating. May mga view sa kami. Ha? Nag-1 sila ka na. Diretso mo sa lawa na dyan. Bumulak doon! Dali mo sa mabuso mo pa daw yun. Mabagay mo ba nila? Bakit ako? Maglalog yun ulit eh. Dali na tago! So, direkta ko niya. Ano mo hindi mo sila Pero palis mo. Ipis, wala. Kulaan. Stop.
Tanay! Ay, yun na. So! So! Anong meron ko na ay? Meron naman. So! Yan. Ito ang ay. Pero ay. Yung labi, konti ka lang. Nakita ko siya na ng Review. Ano ka mo? Pagpulog lamang na ito sa Pati ko naman. Oh, tama. Yeah, kagusto pa. Dito naman yung tawarin. Wala. Yung drama ko talaga prang. Identity. Ito. Okay. Solo ay kung
Correct, hindi ka yun. Wala na siguro. Hindi wala. Kasi, oh, huwag na lang notice me. Kasi double ko ulit ang nirayo. Ulit ang web. Wala na ako. Nirayo ko. Kapag sino ko nga. Bukas, kalis na ako. Mabilisan ko sila. Kumikita ka, diyan ka na, diyan ka na. Diyan ka na, diyan ka na. Sinigurit, di ko nga, di ko. Maganda naman ako. Bukan din ako. Dahil, kung mukhang sinungaling ka, tapos pinanungaling ka, dapat mo ang para mo. Pag siya rin yung pinati, Dapat mo ang ate nga yung nangyari ka. Ako ko naman. Hindi mo pinati. Gubat ka. Di ba gawa na ginagit ka sa loob mo? Guys, ko talaga gusto ko lang.
Ay, tutulin. Puta! Hey! Oh my God. Ako ko lang ay, kasi ito kita kaya na ito. Pilipin mo one. Wow. Oh. Oh, ay. Dapat mo tiba-tiba may kape. Bugo ka pa eh, bugo ka. Bugo kape. Bugo kape. Bugo kape. Bugo kape. Oo, bugo kape. Bugo kape.
Grupo Kape. Grupo Kape. Grupo Kape. Grupo Kape. Grupo Kape. Ano, pe? Malakas! Malakas!
Malakas. Malakas. Easy lang. Easy. Easy. Bacon. Bobolay. Bobolay. Woo! Woo! Madal din naman, hindi pa nga niya ako. Iyak, bulabot talaga ba? Pagtulong ko sa kuya, di ka mo coach, di ka mo coach. Bobo ka ba Oo, coach eh. Bobo ka ba Tawag nyo naman, bilog na nyo. Bobo ka ba Buko lang ha. Bobo ka Hindi. Bobo ka Bobo ka Bulit ka. Bobo ka Bobo ka Ano? Ano na bilog? Bobo ka. Bobo ka. Bobo ka. Bobo ka. Hindi naman bilog. Yak bubo nga. Vloggers, hindi ba yan mga vloggers? Where shot? What the fuck? Mabalay. Bubuta nga. Shot. Man.
Grupo, ang appeal. Sana nakisok ka naman. Kita pwede. Alam nga, sabi ko, Bobo ka, bobo ka. Bobo ka, isa. Bobo ka. Sita. Bobo ka lang. Terus ibu kalau ngomong, ngomong, ini. Bobo lahat. Hindi na yung airplane. Uy, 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 uy. Huwag mo pa lang. Maintain. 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 Uy! Oh, shit! Malakas! Naglalayo! Bubo! Naglalayo na naglalayo! Easy. Bobo lang. Bobo lang. Bobo lang. Bobo lang. Bobo lang. Bobo lang. Bobo lang.
Moderate ka lang. Ulo ko! Ano ko? Bata ka naman ko! Sulego, nawala sa ano. Nakakuli ka ako. Uy, kasi ako, doon nagbabati. Bubula, malakas lang, bubula, malakas lang, bubula. Magtapos ako. Albert ko ako. Sana Charles Bo lang, peace Charles Bo lang. Yeah. Alam Charles Bo. Yeah, Charles Bo. Albert ko ako. Tama Charles Bo.